Welcome back to my channel. Hello guys, kumusta po? Welcome back to my channel. Sana'y nasa magandang kalagayan kayong lahat. Dito po tayo ngayon guys sa labing dagat sa amin. It's a part 2 of my video last time that I was been here dropping by to get this video. Okay ka lang guys, let's have to listen this beautiful nature sounds of a calming sea water. Okay ka lang guys, enjoy watching. Listening to the ocean waves is good for you. Hearing the sound of waves crashing on the beach is indeed a calming feeling and can reduce anxiety and help you nod off more easily. Masarap talaga dito guys, yung nakatambay ka, tapos may pwedeng mahihigaan, talagang makakatulog ka sa tunog ng alon, at yung sarap ng hangin na galing sa may dagat, diba? Preskong presko siya. At sarap din magmuni-muni dito habang ikaw ay nag-iisa, diba?
At sa akin lang guys, no, on my own opinion, bakit kaya pag ganitong place na mapupuntahan mo o mapasyalan mo ay parang mag-iba yung mood mo, change mood bigla, at nakaka-relax sa isip kasi yung tunog ng dagat. Kahit tunog ng dagat lang alone is ano siya, nakakapagbigay kalma sa isip, di ba? Ganda siya. Kulang kaya mag-isa guys, kaya ano. Medyo ano, papunta ko dito sa may ano, malapit na sa tubig. May posporo pa. Sino pa nagdala niyan? Marami pang ibon sa taas. Makanta yung ibon. Time check. It's already 4:30 in the afternoon. Ganda na yung tingnan yung mga clouds. Ayan siya. Maganda siya tingnan, no? Para lang yung nasa ano, taas. Yung mga bulak ba? Nasa taas ng kalapan. Ayan. Blue na blue.
Marami pala siyang ibon doon sa taas ng ano, doon sa may cell site. Doon sa pinakatok-tok, ayun no. Marami siyang ano doon. Ibon. Doon sila nakatira siguro. Baka namumugad na doon. May taas ng ano. Doon sa pinakatok-tok. Doon sila oh. Doon sila oh. Malaki ng mga bato dito. Bakit kaya? Doon sa amin hindi man masyadong ano. Malaki. Dito sobrang laki. Gamay nga isla sa habagatan, adunay matahong nga kinaiyahan. Ang tuwasan ugang katibawasan, mga busay nga maayong kalibutan. At hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nag-enjoy ko kayo. See you soon on my next video. Please do like, comment, and subscribe to my channel. At kung baguhan ka pa lang sa channel ko, please do-click na din sa notification bell for more videos and updates sa inyo po. God bless you all. Bye-bye.